baka hindi pa ako handa. Bakit mo kasi ako sinurpresa ng proposal kung hindi mo pa pala nasasabi kay Mama? Kasi alam ko, kung sinabi ko muna, baka hindi na ako makapag-propose. At saka, kahit hindi siya pumayag, hindi ko na kaya pang bitawan to. Desidido na ako. O June, akala ko may pasok ka ngayon at kasama mo pa yung babaeng yan, ha? Ma, si Mel po. May gusto sana kaming sabihin sa inyo. Ay nako, bakit kailangan pa talagang personal? Kung may sasabihin kayo, sana tinawagan nyo na lang ako. Alam mo namang ayoko ng bisita rito, June. Isa pa, istorbo kayo sa pakikinig ko sa Dear Love. Ma, pwede po ba kaming pumasok? Sa sala na lang po tayo mag-usap. Ay nako, sige na nga. Nandito na rin naman na kayo. Oh, ano ba yung sasabihin nyo at parang seryoso ang dating? Huhulaan ko. Buntis na tong babae mo, ano? Hindi po, Ma. At Mel nga po pangalan niya. Di Mel. Wala namang kayong pake kung anong gusto kong itawag, di ba? Ma, sana po. Oh. Irespeto niyo siya. Hindi niyo na siya basta-basta pwedeng tawagin kung ano-ano dahil... Dahil ano? Dahil magpapakasal na po kami. Nag-propose ako sa kanya noong 1 linggo. Ha? Abay, napakabilis naman. June, sabihin mo nga sa akin yung totoo. Napikot ka, no? Hindi po, Ma. Mahal ko po siya. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, June. Sigurado ka bang mahal ka rin ng babaeng yan, ha? Baka naman gusto ko lang pakasalan kasi nga halata namang mas marangya ang buhay natin kaysa sa kanila. Hindi po totoo yun, tita. Mahal ko po si June hindi dahil sa pera o kung ano mang meron siya. Mahal ko po siya dahil sa kung sino siya. Narinig ko na yan. Talaga lang, ha? Kung mahal nyo pala ang isa't isa, bakit pa kayo nagpaalam kung desidido naman pala kayo? Respeto ba yan o pagmamayabang? Respeto po, Ma. Hindi po kami humihingi ng permiso. Ipinapaalam lang namin dahil gusto namin kayong mauna sa balita. O sige, paano naman yan? Saan kayo titira pagkatapos magpakasal, ha? Ma, hindi ho ba itong bahay ay nakapangalan na po sa akin? Aba, ang kapal din ng mukha nyo, no? Papalayasin nyo ako sa sarili kong bahay? Hindi po, Ma. Makikitira lang muna kami habang nag-iipon. 1 taon lang ho siguro. June, ewan ko ba sa'yo? Ma. Hindi mo man lang pinag-iisipang mabuti bago ka pumasok sa gulong to. Alam mo naman kung gaano kahirap pang mag-asawa, di ba? Sigurado na po ako, Ma. Siya po talaga. O sige. Wala na rin naman na akong magagawa, di ba? Malalaki na kayo. Pero heto ang tandaan mo, June. Ayoko ng gulo sa bahay na to. At ikaw, Mel, matuto kang dumistansya. Hindi lahat ng biyenan ay kakampi. Opo, Ma. Dear Love, ako si Melen. Mel na lang. Isang simpleng babae na ang tanging pangarap ay magkaroon ng payak pero masayang pamilya. Pero base sa napakinggan nyo kanina, mukhang hindi magiging ganoon kasimple ang buhay ko sa pamamahay nila June, lalo na sa piling ng magiging biyanan ko, si Tita Wilma. Pero dahil sa pagmamahal ko kay June, tinanggap ko. Pinili ko siya kasama ng lahat ng komplikasyon na kaakibat ng pagmamahal na yun. Pagkatapos ng kasal, lumipat na ako sa bahay nila, gaya ng napagkasunduan namin. At sa unang mga linggo, pinanghawakan ko ang pangako ni June na hindi niya ako pababayaan kahit anong mangyari. Gaya ng bilin ni Tita Wilma, dumistansya ako. Tahimik lang ako sa bahay. Ginawa ko lahat ng kaya ko. Naglilinis, nagluluto, tumutulong sa mga gawain. Hindi bilang may-ari, kundi bilang taong marunong makisama. Bilang asawang may respeto. Bilang babaeng umaasa na balang araw, matututuhan din akong tanggapin ni Tita Wilma. At sa kabila ng lahat na nangyayari, namatay si Mama. Parang gumuho ang mundo ko noon. Si Sam, ang kapatid kong bunso, hindi kinaya ang bigla ang pagkawala ni Mama. Hindi siya makatulog, hindi siya kumakain. Kaya nang malaman niyo ni June, napagdesisyon na naming mag-asawa na patirahin muna si Sam sa bahay hanggang sa makapagtapos siya ng pag-aaral at makahanap ng trabaho.
Yun na nga bang sinasabi ko, June? Hindi pa ba sapat na dito kayo nakikitira ng asawa mo? Ngayon magdadala pa siya ng kapatid? Ma, pamilya na rin natin si Mel. At si Sam, kapatid niya. Bakit parang hindi niyo pa rin kayang tanggapin? Ay, hindi ko alam, June. Basta may kutob ako. Parang hindi maganda ang dulot ng babaeng yon. Mga 2 taon na kaming kasal. At sa 2 taon na yun, wala naman kayong reklamo kay Mel. Ay nako, basta, June. Hindi ko gusto ang presensya ng asawa mo. Basta, ayoko sa kanya. Ma. June? Ma? Pasensya na po. Napaaga kami ng punta. Ay, nandito na pala kayo. Ma, gusto ko po sanang ipakilala sa inyong kapatid ko, si Sam. Sam, bumati ka kay Tita, Mama Wilma. Hello po, Tita Wilma. Finally, nice to meet you po. Ako po si Sam. Oh, hello Sam. O siya, aakyat na muna ako. Magpapahinga lang ako saglit. Tita, kakarating lang po namin, aakit ka na po agad. Ang KJ niyo naman po. Aba, anong sabi mo? Sam, ano ka ba? Ang ibig ko pong sabihin, nagdala po kasi ako ng pasalubong. Hopya po. Balita ko, paborito niyo raw po. Aba Mel, sa dami ng pwede mong ituro sa kapatid mo, pagsip-sip pa talaga ang natutunan niya, ha? Naku, hindi po si ate ang nagsabi sa akin, tita. Si Kuya Jun po. Siya nga po pala, gusto ko na rin magpasalamat sa inyo kasi pinayagan niyo akong tumira dito. Akala ko po talaga hindi kayo papayag. Sabi pa nga po ni ate, masungit po kayo. Ha? Anong sinabi mo yun, Mel? Hindi po, Tita. Hindi ko po sinabi yun. Sorry po, tita. Pasensya na po talaga, hindi ko po sinasadya. Sa totoo lang, natutuwa lang po ako na magkaroon ako ng pangalawang nanay. Hanggang ngayon po kasi, hindi ko pa rin matanggap na wala na si Mama. Pangalawang nanay? Sam, tandaan mo, si June lang ang anak ko. Ang sungit nyo naman po, tita. Halika na nga, kainin na natin tong hopya bago pa lumamig. Ma, please naman. Sige na nga, pero sandali lang ha. Sasaglit lang ako. Tumagal si Sam sa bahay. At gaya ng mga bagay na hindi ko inaasahan, mukhang nagkasundo sila ni Tita Wilma. Hindi ko naman sinasabing gustong-gusto niya si Sam. Pero ramdam ko, iba ang trato niya rito. Hindi siya ganun kairita. Hindi ganun kalamig. Parang may kakaibang luwag sa kilos niya tuwing si Sam ang kausap. At sa totoo lang, doon ako kumapit. Umasa ako na baka si Sam nga ang maging daan para tuluyan akong matanggap ni Tita Wilma. Baka sa tulong ng kapatid ko, magising kaming lahat sa umagang walang tensyon. Walang lamig, walang suklam. Si Sam lang ang kaisa-isa kong kapatid. At kahit magkaiba kami ng ugali, lagi kaming magkasundo. Siyang maingay, palabiro, laging gustong may saya. Ako naman, tahimik, taong bahay. Mas gustong kapayapaan kaysa kaguluhan. Pero kahit magkasalunghat kami, pareho naming alam kung paano punan ang kakulangan ng isa't isa. Matalino si Sam, mabilis matuto. Palaging may sagot. Pero pagdating sa lalaki, doon siya nadadapa. Madalas ko siyang pagalitan. Pero sa huli, ako pa rin ang unang nagtatanggol sa kanya. Siguro kasi, kahit anong mangyari, kapatid ko siya. At siya lang ang natitira kong pamilya. Kaya nung mga panahong napapansin kong parang ibang pakiramdam ko, madalas akong hilo, mabilis mapagod, at ilang linggo nang wala akong dalaw. Si Sam agad ang una kong sinabihan. Sabi ko, baka buntis ako. At gaya ng lagi, siya ang unang ngumiti, unang kinilig, at unang naniwala na baka ito nang simula ng panibagong saya sa buhay ko. Ma, Sam, nakauwi na po ako. Ay nako, bata ka talaga. Pinaglalaruan mo na naman tong mukha ko. Eh tita, sabi ko sa'yo huwag kang malikot. Ayan tuloy, hindi pantay yung kilay mo. Anong ginagawa niyo rito? Ni-makeover ko lang si Tita Wilma. Sabi niya kasi nakalimutan na raw niya kung paano mag-makeup. O, diba? Bongga siya ngayon. Aba, oo nga, o diba? At least tong batang to, marunong magpatawa. O siya, nandiyan ka na pala, Mel.
Magluto ka na nga ng nilagang baka. Mukhang mag-o-overtime si Jun ngayon sa trabaho. Pagod yun pag-uwi kaya pagsilbihan mo. Opo, ma. Siya nga pala, bakit hindi mo sinasabi sa akin na buntis ka na pala? Po? Ma, hindi naman po. Mel, bilang nanay ni Jun at magiging lola ng magiging anak nyo, dapat sinasabi mo sa akin ng mga bagay na ganyan. Hindi yung inililihim mo pa sa akin na para bang wala akong karapatan. Alam ko namang hindi mo ko gusto. Pero hindi mo naman kailangang umabot sa ganitong punto. Ma, hindi po ganon. Hindi po ako buntis. Sinabi ko lang kay Sam na baka buntis ako kasi nadali ako. Pero kanina lang po na-confirm ko na hindi talaga. Dinatnan na po ako. Ganun ba? Baka baog ka lang talaga. Sige. Aakyat muna ako. Magliligpit ako ng mga damit. Mamaya na lang tayo mag-ayos, Sam. Ha? Sige po, tita. Later, okay? Love you! Sam, bakit mo naman sinabi kay tita na buntis ako? Shinare ko lang naman, ate. Na-excite lang ako. Sam, alam mo naman ang sitwasyon ko rito sa bahay. Isa pa, wag kang mauunang magkwento tungkol sa akin. Lalo na kay tita. Mama Wilma. Tingin mo ba matutuwa si tita kung sa'yo manggaling yung balita? Anong ibig mong sabihin? Kasi, sabi mo dati, maldita at masama ang ugali ni Tita Wilma. Pero sa totoo lang, ang layo ng sinasabi mo sa kung paano siya sa akin. Ewan ko lang kung sino talagang may problema sa inyo. Naririnig mo bang sinasabi mo, Sam? Totoo naman, ate. Hindi ko na alam kung sino sa inyong dalawa ang mas mayabang o masama ang ugali. Wala akong panahon sa mga sinasabi mo, Sam. At tandaan mo, nakikitira ka lang dito sa amin. Well, kung titingnan mo yung sitwasyon ngayon, parang hindi naman ako yung nakikitira lang. Aakit na nga ako, tutulungan ko pa si Tita Wilma. Akala ko, sa pagdating ni Sam, magiging mas maayos ang lahat. Akala ko may katuwang na ako sa bahay. Isang kasama na makakaunawa sa akin. Pero lumalalang pala ang sitwasyon. Hindi ko maintindihan kung bakit, pati si Sam, na dati kong kapanalig, iba na rin ang trato sa akin. Gusto ko nang umalis. Gusto ko nang magpakalayo-layo. Tumakas sa tensyon, sa galit, sa pagtingin ni Tita Wilma na palaging may bahid ng pagdududa. Pero sabi ni June, hindi pa raw pwede. At pinipilit ko siyang intindihin. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas lalo lang akong napapabigat ng pakiramdam. Napofrustrate rin ako. Sinusubukan na naming magkaanak ni June pero tila hindi mangyari. Siguro stress na rin ang dahilan. Stress na dulot ng tensyon sa bahay. Sa pagitan ng pamilya. Sa pagitan namin ni June. Hanggang sa lumala ang lahat. Hanggang sa pakiramdam ko, wala na akong lugar. Wala akong tahanan sa bahay na dapat ay tahanan ko rin. Kumusta ang pakiramdam mo, Sam? Okay naman po. Sam? Ay naku! Anong nangyari sa baby girl ko? Ma, si OA ka naman. Okay lang naman po ako. Medyo nahilo lang po ako kanina. Hindi ko rin po alam bakit ako nahimatay. Ay naku, sabi ko naman sa'yo, di ba? Iwasan mo na yung pagpupuyat. Sa totoo lang po, ma. Madalas nga po akong nakakatulog. Palagi nga akong inaantok. Mrs. Mendoza? Oh, nandito na si Doc. Malalaman na natin nangyari sa'yo. Lumabas na po ang resulta ng mga tests. Wala namang masamang nangyari. Pero gusto kong batiin ka ng congratulations. You're having a baby. Po? Baby? Yes. 3 weeks pregnant ka. May mga pagbabago sa katawan mo kaya nahimatay ka. Ngayon, kailangan mo ng maraming pangangalaga at natutuwa ako na may malakas kang support system. Congratulations. Magiging mami ka na. Sure po ba yan, Doc? Ano bang ibig mong sabihin na sure? Yes, 100% sure ka na buntis. Sige, excuse me muna. I'll let you celebrate with your family. Excuse me. Sam, paano nangyari to? Paano ka nabuntis? Wala ka namang boyfriend. Paano natin hahabulin ng tatay nito? Bakit ka umiiyak, Sam? Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin, okay? Hahanapin natin kung sino yan. Sabihin mo lang sa amin.
Ate, sorry. Sorry po. Bakit ka nagsasorry, Sam? Hindi ako galit. Huwag ka mag-alala. Tumahimik ka na lang. Nakakasama sa bata yan. Sorry. Ate, pero... Sa tingin ko, si Kuya Jun... Si Kuya Jun yung nakabuntis sa akin. Ha? Sandali. Ano sinasabi mo? Sorry. Ate, sorry. Mama Wilma, noong isang beses na pareho kayong wala sa bahay, umuwi si Kuya Jun ng lasing. Inasikaso ko siya. Hindi ko namalayan na nasa isang kama na kami. Malandi kang babae ka! Tama na! Nasasaktan ng kapatid mo! Aminin mo ang totoo! Ilang beses kang sumalisi sa asawa ko! Tignan mo! Hindi lang isang beses to! Ay ko! Tama na! Men, sinabi ng tama na. Masama sa buntis ang ginagawa mo! Ma! Inahas niya ang anak niyo sa akin! Nabuntis pa! Hindi ba kayo kinikilabutan? Mapag-uusapan naman to. Kumalma kayong dalawa. Utang na loob. Ma, ano ba? Ipagtatanggol niyo pa rin si Sam dahil mas gusto niyo siya kaysa sa akin! Tumigil ka, Mel, ha? At least itong kapatid mo, kaya kong bigyan ng apo! Hindi ako makapaniwala. Kakadiri kayo! Dear love, hindi ako makapaniwala. Parang gumuho ang buong mundo ko sa isang iglap. Nasusuka ako sa mga nangyayari. Sa mga taong pinagkatiwalaan ko. Sa mga pangakong sinira nila. At sa sarili ko na nagpakatanga. Bakit ba kailangan mangyari sa akin to? May kasalanan ba akong pinagbabayaran? Ginawa ko naman ang lahat. Nagpakumbaba ako. Nagtiis. At nagmahal ng buong buo. Pero tila ba sa dulo, ako pa rin ang kailangan magsakripisyo. Ngayon, isa lang ang sigurado ko. Hindi ko na kayang manatili sa impyernong to. Hindi ko kayang tiisin ang bawat tingin ng biyanan kong puno ng galit. Hindi ko kayang tanggapin ang panloloko ng lalaking pinakasalan ko. At higit sa lahat, hindi ko kayang patawarin agad ang kapatid kong nagtaksil sa akin. Kahit hindi ko pa alam kung paano niya nagawang talikuran ng pagmamahal namin bilang magkapatid. Umalis ako, hindi dahil duwag ako, kundi dahil kailangan ko na ring piliin ang sarili ko. Kahit ngayon lang. At sa pag-alis kong to, dala ko ang sakit. Pero dala ko rin ang pag-asang balang araw. Matutunan kong mahalin muli ang sarili kong iniwan ko para sa kanila. Metro Zone.